So yun nga mga amo, no, third day na nating upgrade. Nandito pa rin tayo sa 01 Moto, wala naman tayo ibang pupuntahan. Pasyal-pasyal ko lang kayo dito ng konti para makita niyo yung mga mufflers na pipiliin natin. So tara. So meron tayong mga oil dito. Ayan, may motor na tayo ngayon dito. Syempre mga helmet natin, Ryzen, shifter, Evo. Dito naman, ayan, mga Ryzen din natin dito, mga half face. Ayan. Napakita ko para pag pumunta kayo rito, alam nyo na sa nakalagay yung mga items natin. So, meron ulit tayong mga helmet dito, mixed brands naman yun nandito. Tapos, yung pinupuntahan talaga rito is itong ating muffler wall. So, ito na. So, mag-upgrade na tayo ng muffler sa Ninja 400. So, third day yun ang gagawin natin. Papakita ko lang din sa inyo yung palagay kong bagay. Tapos, i-discuss ko na rin para may idea kayo. Pag naka-Ninja 400 kayo, alam nyo na yung mga pwedeng maging tunog niya or yung mga usual feedback na binibigay ko pag nagtatanong kung anong muffler lalagay nila. So, start tayo rito sa mga malalaki natin. Yung iba kasi dyan, sobrang laki, hindi ko na may sasuggest. Kasi pag sobrang laki, masusungaw tayo. So, eto, start natin sa pinakamalaki na pwede sa Ninja 400, yung Bilane F1. Yan. So, meron tayong ginamit tong muffler na to sa IRGP ni Rafael Soriano, which placed him second. Tapos si ating kaibigan na si Mototol na naka-Ninja 400 din. So, ito yung ginamit nila. Base sa recommendations nila, mas maganda yung power output ng Bilane F1 kasi malaki siya. Sa racetrack, maganda yung torque na napoproduce niya. Kasi dagdag ko na lang din mga mo, lahat po ng muffler merong additional power. Ang pinaka-goal natin doon is timplahin yung additional power kasi pupunta lahat yun sa torque eh. So, yung power band natin, kailangan natin ikalat yan ng maayos para hanggang dulo, may torque. Bilane F1, yan yung recommended pang-diinan talaga. Tapos, syempre, yung Bilane M1 naman. Ito yung M1. So, yan yung little brother ni F1. Basically, halos parehas lang sila, pero mas maingay ito kasi mas maigsi ito eh. So, yung dalawa na yan, big bike category natin. Tapos, dito naman tayo sa medyo, kung gusto nyo talaga ng tunog na medyo malutong-lutong at medyo pang-karera talaga, dito tayo, sa side na to. So, yung pinaka-entry level namin dito is yung SE Project. At alam nyo naman, ang SE Project, notorious talaga yan. Talagang matapang ang tunog niyan. So kung kayo, mga Ninja 400, C400, gusto nyo ng medyo MotoGP na tunog, talagang pangdiinan, ito tayo, SE Project. Tatlong kulay yan, actually apat pala, sorry. Silver, black, titanium, and carbon fiber. So yan, yan yung entry level natin. Yung mid-tier natin ng mga muffler para sa Ninja 400 is itong mga to. Ang pinaka-best seller namin dito is itong carbon, Bilane Carbon. Gustong-gusto nila yan kasi may silencer. Ito lang yung bolt lang dito, bolt lang. Silencer na siya. So, pwede mo nahugutin. Ang maganda doon, pag nagsawa ka na kasi sa maingay, pwede mo naman lagay yung tahimik. So basically, parang dalawa yung muffler mo. Kung gusto mong tumahimik, sa kabit mo lang. Kung gusto mo na maingay, tanggalin mo lang. Tapos kung mapapansin nyo, iba tong hawak ko. So ito yung evolution ng Bilane Carbon namin. This is called Bilane Carbon 1 kasi meron na siyang heat guard. So ito yung final evolution niya. So from no heat guard, ngayon may heat guard na siya. Ito yung final evolution. Marinig din natin to. So ipapakita ko rin yung isa pa naming bagong muffler ngayon, yung Bilane GP1. So kung nakita niyo yung ads na ginawa namin, ito panoorin niyo. So yun, nakita nyo na yung Bilane GP1. Laser printed na siya. Ito ang Bilane GP1. Laser printed na po siya. Black body, carbon tip. Kung papansin niyo, medyo magkapareha sila. Pero meron po yung sound difference kahit magkasing pareha sila. Dito pa lang po sa shape ng nguso, may pinagkaiba na po yan. Dahil usually po, ang mga muffler na naka-tri-oval, mas tahimik po versus sa mga naka-bilog. So mas basic po ang napoproduce ng muffler pag bilog ang nguso. So, merong factor yan. Tapos, ang features din nito is, meron din removable silencer. Ayan, no? Bubuksan mo lang to, iaalin mo, tatanggalin mo. Balik lang ulit tayo dito na para kang merong dalawang muffler. Kasi may tahimik ka, tapos may maingay ka. Tapos, mapakita ko rin sa inyo yung isa pa namin. Hindi pa to actually naka-display, pero siguro yung unang makakita rito. Meron na tayong mufflers from Indonesia. Direct from Indonesia. So, original po ito. So, guys, ito yung R9 muffler natin. Oh, straight from Indonesia. Original po ito. This is purely imported item. So, ito pong R9 yan.
Pwede nyo i-google ano nga ba ang background at history ng mga R9 company na exhaust company. Doon magkaka-idea na kayo na hindi siya basta-basta muffler. So pwede rin to sa Ninja 400 at also isa sa features niya is yung kakaiba niyang conical shape na seat ng exhaust. So may factor uli yan guys. Yung mga bawat shape po yung gusto may factor ho yan. Tapos meron din tong silencer. So yung mga tinuro ko, pahigan natin lahat yun doon. So ganito rito para mag-sound check. Parang ilalatag lahat ng muffler sa inyo. Lahat ng napili nyo doon sa pilihan natin. Tapos lalatag natin. Parang ganito. Yan! So lahat yan guys, isa-sound check natin. Pero bago dyan, papakita ko muna sa inyo, tuturo ko muna sa inyo. Paano pagkalas ng exhaust? Basically, ang tatanggalin muna natin, ayan. Ito muna. Pag natanggal yan, meron din doon, di ba master? May luluwagan tayong clamp doon. Ayan, maluwag na yung clamp. Maluwag na rito. Paano hugot niyan? Ayan. Tatanggalin lang natin yan. Tapos, luluwagan mo rito. Luluwagan mo rin dito. Medyo mahigpit yan, konting alog-alog. Then, ipapasok mo na to. Pasok mo, pwede mo na i-testing yung mga muffler dito. So, tara, panoorin natin kay master yung actual. Nakita nyo na paano install. Basic lang. And sa SE Project, unang-una natin muffler na matutunugin. Mag-accept na kayo kung nagsabi siya maganda to. Yan. So kung narinig nyo yung minor niya, yan yung pinaka-minor niya. Talagang medyo may pagka-notorious nga. Pero malalim, ma-bass. Ayan, tingnan nyo. Kumbaga yung pinaka-initial look niya, talagang short muffler siya, talagang pangkarera yung datingan niya. So bombay na natin to, pakinggan nyo. Okay, nakaisa na tayo. So, tingnan naman natin yung... Ayan, may silencer pa yan. Sir, ito, may silencer pa yan, nakakabit. So, ito yung bilhin GP1 natin. Pakinggan nyo. Pag naka-silencer, So, yun. Parang tahimik na tahimik. Parang stock. So, tahimik na tahimik siya. Tingnan natin anong tunog ng GP1 pag walang silencer. Medyo malalim-lalim yung tunog niya. Sa minor pa lang, rinig mo na yun. Malalim yung tunog niya. So, kung narinig nyo kaganina may silencer, tapos kayo kumpara nyo na walang silencer, yun yung advantage no na, alam mo yung parang muffler nyo. So, tara, let's move on sa next muffler natin, yung V-Lane CB1, yung Carbon 1. Wala na siyang silencer guys ha. Hindi ko na pinalagay kasi kung lalagyan natin silencer niyan, halos magiging same lang ng tunog ng bilhin GP1 niya. So yun guys, kung narinig nyo, di ba? Narinig nyo na yung sinasabi kong sound difference dahil sa mga shape ng uso. So mas malalim yung tunog ng bilog at mas tahimik itong tri-oval natin. Ayan o, pakinggan nyo ulit. Tapos pakinggan nyo yung GP1, mas malalim yung tunog ng mga bilog. V-Lane M1 naman, yung pinaka-baby natin. Ayan, yung kapatid ng ating F1, V-Lane M1. So ito, definitely mas malalim tunog nito. Malaki yung difference ng tunog sa mga muffler pa lang. Talagang tahimik yung minor nito, pero pag pinower mo na, sige, tara, let's move on naman dun sa kuya niya, yung V-Lane F1, yung ginamit natin sa karera. Ayan, mas malaki siya.
So malamang mas tahimik ang minor nito. Tsaka by the way po guys legit na carbon fiber po yung tip nito at yung heat shield. Ayan totoong carbon fiber po yan. Ayan, kung marinig nyo, parang stock, tahimik. Pero pag bumomba, pakinggan natin. Parang hatol ko, mabait to. Mabait siya. Tahimik. Yun, narinig nyo na yung mga bilay na SC Project. Try naman natin to ngayong Alpha. R9 Alpha. So, bagong bago guys. So, ayan. R9 Alpha. Ibang-iba yung tunog. Ang lalim. Menor pa lang. Pagkakahawig sa bilin GP1 tsaka sa bilin CB1, pero ako pipiliin ko yung GP1 kasi syempre bilin tayo, bilin lang maingay. Meron pa tayo pa palang isa pang muffler. Ito pala yung pinakagusto kong muffler dito, yung ating bilin R11. Tagal na tong muffler na to sa amin, trusted and tested ko na to sa quality and sa sound projection, tsaka yung kulay, gustong gusto ko to. Parang ito na lang yung pa-fix natin, mas maganda. Try natin, sound check muna natin bago i-fix. Sulit, hindi talaga ako nagkamali. Ito yung gusto ko talaga, yung saktong pangkarera pag bumirit, pero pag nakaminor ako, tahimik. So yan yung gusto ko. So yan ang ililagay natin. Papakita na sa inyo ni Master paano yung pag-install ng exhaust natin. Let's go!